magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicolia. Wow! Talaga naman, kapag ganyan na nangaroling sa akin, at magtatago ako. Kasi, Mukhang mahal eh. oh, correct. Tunog mahal. Totoo. Parang hindi papayag sa 20 na coins. Nakakaloka. Grabe, ang bilis ng araw ngayon. Ang bilis. 8 days, 11 hours, 35 minutes, and 40 seconds. Yan, to be exact, 'di ba? 9 days Grabe. before Christmas, mga kabisyo, nag-umpisa na ang simbang gabi. Ay, oo nga. Oh, 'di ba? Anong masasabi mo, Jex, dun sa ano eh? Pero kasi baka lang may masabi ka. Kasi magkaiba tayo ng religion, pero it doesn't really matter kasi Yes. isa lang naman yung Diyos natin, Correct, di ba? tama. Eto, meron kasing parang pinalabas siya Pope Francis, yung Santo Papa na hindi ko alam kung ruling ba siya or basta meron siya ang sinabi niya na ang sermon lang daw dapat ng mga Katolikong 8 pare. minutes. Ay, 8 minutes or Ayun, less, 'di ba? So ano masasabi mo dun sa ganun na maiksi na time lang kasi parang ang sinasabi niya kapag lumagpas na kasi doon, talagang malaki ang posibilidad na may natutulog na, may utak na napunta na sa Kuwait, 'di ba? Lumipad na yung utak sa hala, nagluto ba ako? O, pinatay ko ba yung gasol? Nabasa mo 'yon? Parang basta narinig ko yun eh. Oo. Pero para sa akin, pagdating naman kasi sa Word of God, hindi siya dapat Wala dapat na pinipigilan limit. eh. Oo, Siguro ganon. in fact, it's a challenge sa mga priest na galingan nyo yung homily ninyo Oo. para maging relevant sa tao. Kasi may mga tao, kagaya sa mga bundok na napuntahan ko, yung mga tao kahit isang oras, hindi sila tatayo. Parang gusto nila 2 oras makikinig sila. Kulang pa. Oo, kulang pa. Ang kailangan pala sila sa kanila 2 days and 6 weeks. Ganon. It's a matter Ang siguro, haba. challenge dapat, paano maging relevant yung Word of God sa buhay natin. Yung gano'n. At saka Oo. kung paano mo rin isisiksik Oo. yung relevant siya na interesting. Tama, relevant na interesting pa siya na hindi mawawala yung atensyon doon sa sinasabi. Correct. Meron kasi talaga tayong tendency siguro dahil napaka-instant na ng mga bagay-bagay eh. May tendency din kasi talaga na pagdating ng mga buti nga yung 8 minutes sa tingin ko nga mahaba pa yun eh. Kung halimbawa ikaw ay nasa simbang gabi kasi pag simbang gabi usually talaga medyo lutang talaga yung mga tao dyan eh. Lalo na kung halimbawa galing pa ng Christmas party yan. O di naman kaya mga hindi naman talaga sanay na gumising na madaling araw. Pero para sa akin ang mahalaga naman doon is yung heart for you to go and sacrifice. Tama. Diba? Yun naman yun eh. Kahit naman anong pakitang tao mo dyan na kunyari nakikinig ka, nanonood ka, nananatili kang gising, di ba? Kung yung puso mo naman talaga, hindi naman talaga handa, wali din. Tama. 8 minutes man o 8 hours yung sermon. Correct. Di ba? It's not how you position yourself, it's how you position your heart. Correct ka. Yun ang At saka yung puso, hindi natin maluloko yan. Oo. Hindi natin maluloko si Lord na parang yung Correct. ibang tao maluloko natin Yes. yan. Ay, grabe talaga. Everyday siya nagsisimbang gabi. Oo, ang bait-bait. Hindi pa natapos doon. Grabe, bukod sa simbang gabi, nag-regular mass pa, lahat namang klase ng misa. Nagsiserve pa. Correct. Diba? Kita-kita para sa ibang tao, maaaring, hindi naman natin sinasabing nilalahat natin. Maaaring para sa ibang tao, talagang yun lang nakikita. Pero ang tanong, yung puso ba? Oo. Kasi maraming ganun eh. Kasi minsan, we will be judged by our heart. correct ka. Kasi yung tao, pare-parehas naman tayong na ma-judge dahil pare-parehas naman tayong kahusga-husga mga Correct. kilos, Oo. di ba? Pero ang totoo, yung puso ba, meron ba talagang intensyon? Yan. Yung puso ba talaga nagmamahal? Oo. Di ba? Kasi baka mamaya, ang lakas magpunta sa mga sermon, ang lakas mag-attend ng mga seminar, ang lakas mag-attend ng mga fellowship, pero pagdating sa bahay, ang lakas din magmura! Pagdating sa kapitbahay, ang lakas din manchismis, di Yun ba? dapat yung narinig nyo kay father o kay pastor. Dalhin nyo sa bahay. Hindi lang yung pinakinggan nyo, Totoo. okay. Tapos wala na. At masabi lang na Oo. nakapagsimba or nakapag-fellowship. Yeah. Sinasabuhay po yan. Sinasabuhay at kinakareer. Siguro kung halimbawa man na merong time limit, I guess hindi lang doon sa relevance or
masabi na in 8 minutes, no? Aha. Siguro kasi may time din naman talaga siya. I mean, halimbawa, ang misa para sa mga Katoliko, 1 oras lang naman din talaga siya. For ano ba yung na-attend ng kung Christian service? Mga 1.5 hours. Kasi kailangan may time kasi. Parang halimbawa, itong kumikinangers. hindi tayo kasi pwede lumagpas sa 39th of the hour. Kasi may time commercial. Correct. So yun lang din yung sinasabi natin. Siguro kaya may mga ganon. Pero it doesn't mean na, kasi hindi mo naman talaga pwedeng i-limit kung gusto mo talagang i-share ng bonggang-bongga yung word of God. Bakit naman hindi, di ba? Correct, Kaya lang kasi meron din tayong tinatawag na time. Ganon. Depende din kasi parang mga attorney, di ba? Iba-iba yung interpretation din sa batas. At lawyers tsaka accountants, parang may iba-iba silang. May iba-iba pati silang doktor. yun. Di ba? Iba-iba silang finding. Correct, di ba? Mga ganyan. So ang pag kasi ng Word of God, may tinatawag na eisegesis and exegesis. Ano naman yan? Nasusunog ako sa mga pagsasabi nito. Ang eisegesis kasi... easy as in madali? Hindi. Ano ba? Basta eisegesis siya. Ano yun? Nakalimutan ko lang yung spelling. Papaspell ko sana ibig sabihin, nagsishare ka ng Word of God gamit yung sarili mong interpretation. Okay. Yung ang isa... exegesis is based on kung anong gusto iparating ng author. So pwede mo namang... Kung sino ang nagsulat. Pwede mo namang gamitin both Pero pag masyado kang nababad, kaya kung minsan may nakapagbulong nga sa akin, kaya medyo... Sino naman bumubulong sa'yo? Pero hindi niya daw nagustuhan yung iba, hindi lahat sa iba mga park kasi nagpaparinig sa altar. May mga ganon. Yan, Totoo. Alam mo, nagagamit siya. Sa totoo lang, ako, personally, kapag ka may ganon ng pag-down or pagpaparinig, na-turn off ako. This is both for priest and pastors, correct. Hindi Parehas, lang pareho. Parehas. Kasi ako, I've attended both I actually attend both. May oras kami para dun sa Christian service kasi gusto namin yung pastor na nagbibigay ng ng sharing very practical. Tapos nagsisimba din kami kasi Katoliko din naman kami. So I attend both at nakikita ko talaga yung difference ng yung strength and weakness of each. Kasi wala namang perfect diba? Correct. Pero ang hindi ko lang ina-attendan or kunyari, hindi ko na inuulit kapag kaalam ko nang may pagkutsa. Alam mo, may pagkutsa pag ganun. Parang may mga parinig. May mga parinig. Tapos parang, di ikaw lang ang perfect. Go. Kapag ganun yung pakiramdam ko, ayoko nang umattend. Hindi ka mabibless. Diba? Ayoko nang umattend kasi yung puso ko naiinis na. Correct. Sa halip na, diba? Kasi, I mean, ang sa akin lang, Jex, feeling ko lang this is my opinion on this, it doesn't matter what religion you are. It's all about relationship with Jesus Christ. Relationship siya. With Kasi, God. paano kung halimbawa, nandun ka sa, halimbawa, at least kayo, nakakarating kayo sa mga bundok na saan yan, Negros Oriental ba yan? Nakarating. Paano kung halimbawa, nandun sa mga bulubundukin ng Kazakhstan na, sa mga istimor na mga malalayong lugar na hindi na talaga inaabot. At may mga ganun na. Hindi nakakarating. Correct. At ang dami gusto sabihin ng bibig ko. Nag-uunahan yung mga salita sa bibig ko. Nagsiksikan sila lahat. Hindi makalabas. Hindi makalabas. Nabulol tuloy. Nakakainis. Diba? Ang sa akin lang, kung hindi sila inabot nung religion na yon, kunyari na sinishare, hindi na lang sila maliligtas. Ako lagi kong yun na minsan, doon ako na-off kapag halimbawa, eto lang, tayo lang ang mga pwedeng maligtas or something. Doon ako na-off kasi paano nga yung mga, kung hindi ka... Na hindi nakakarinig kay Jesus Christ, Kung diba? wala talaga. Kasi may mga ganun pang mga lugar, sabi nga ni Jex dun sa binibigyan nila yung mission nila last time, hindi pa nakakita ng Jollibee yung mga tao doon. Ganun ka kabundok. May mga lugar pa palang hindi nakakakita ng Jollibee. Talamak na yung Jollibee, di ba? Jollibee baka naman. Sa ganyan naman kasi, di ba, our God is just. Yes. Patas naman din siya kasi, kahit hindi mo you will be judged according to your heart. In the end of it, heart. Kaya may ganun ako, Jex, na okay, pagka may mga ganun na naparinig, na kami lang ang mga pwede, ganyan. Pagka ganun, ayan. Wala na. Hindi na ako attend talaga dyan. Oo nga. Sablay yun. Para sa akin sablay. O kaya yung hindi i-respect yung basta magpaparinig sa religion ng iba, pagka ganun, kapag ganyan, although,
ina-open naman natin yung Oo. mind natin. I mean, dapat pakinggan din naman natin yung mga ibang sinasabi, di ba? Maganda rin naman yung meron tayong kaalaman, Oo, di ba? tama. Pero ang ending dito, yung puso ba komportable? Yan, Kasi pag hindi oo. na siya komportable makinig doon, bakit pa siya? Correct. Bakit Magkakasala pa siya ka lang kasi Correct. sa utak mo pa lang nagkakasala ka na Oo, kasi ano ba to si correct, Father? Ano ba to si correct, Pastor? Correct. Kinokontra mo na siya. Oo. May mga ganun. May opinion ka na. True. For example, may mga iba na may mga healing ganyan. Ang para sa akin, it's really about the heart eh. Aha. If your heart believes that it's really God who's healing at ginagamit lang yung kung sino man yun, di, yung puso mo naman yung yung Ayan. mahalaga dito eh. Pero kapag halimbawa, ako hindi naman ako naniniwala dito eh. Siguro scam naman talaga. Ayan. Kapag kaganwal eh. Oo, hindi na ayan. yun. Pero makikita mo rin din talaga yung may mga na nag-heal na binabalik niya ay hindi naman to sa akin eh. Ginagamit lang naman ako ng Diyos kung Dapat. mag-heal. Ayan. Correct. Ang sa akin lang dyan, Jegs, minsan nakakatakot eh. Paano mo talaga malalaman kung kanino galing yung healing? Hindi ba, galing ba talaga to sa Diyos? O Ayan. galing ito dun sa ipinamanang bertud? Diba? Hindi natin masabi. Oo. Kasi basta Although gift yun I mean, Oo. there is really basta may ganong gifts. ang importante pag merong nag-heal dyan, hindi niya inaako na siya yung nagpapagaling. Dapat laging kay Lord oo, palagi. Laging babalik doon. Kasi delikado din yan para sa nag-heal eh. Pwede ka rin din kasi na nakakapagpagaling ako. Correct ka. So mapapasukan ka na Yan. ngayon ng mga hindi tamang mga elemento. Oo. At ayaw naman din natin Ayan, yun. kasi diba? nagagamit din ng kalaban yun eh. Kaya nga wala lang, siguro recently meron lang akong mga nakakausap. Ewan ko kung bakit ko sila nakakausap. Baka para maikwento sa radyo. Alam mo naman, kaya ang dami kong kaibigang hindi ko na kaibigan. Yung kakakwento ko sa buhay nila. Sa radyo. Siguraduhin niyo pa pag nagkwento kayo ng buhay niyo kay Nicole. Ready po kayo ma-share on air? Any monument. Correct. Any monument at any time of the day. Pag-uusapan na. Wala lang namang name dropping. Oo, tama. Hindi, meron lang ako mga nakakausap. Minsan meron din akong nababrowse through my feed na to turn off ba doon sa simbahan na pinupuntahan. Parang dating nagsisilbi, ngayon hindi na. Yung mga ganun. Kasi minsan nakakalungkot lang din. Of course, gets natin na hindi naman ang sineservan mo ay hindi naman yung mga taong leaders. Tama. Hindi naman dapat sila. Hindi talaga. At dapat alam ng puso natin yun. Kaya lang, bilang tao, gets din naman natin kung yung leader, medyo hindi rin naman talaga natin trip. Parang, or nagkakasala, yun nga, sinasabi mo, nagkakasala ka lang din lang naman. Kaya gets naman natin, di ba? Nakakalungkot nga mga isipin na, hindi na siya nagsisilbi, hindi na siya nagsiserve, palibhasa, hindi niya gusto kunyari yung pastor or hindi niya trip yung pare, yung mga ganun. Nakakalungkot siyang isipin na, syempre sasabihan mo siya na, hindi naman dapat dun sa pare, hindi naman dapat sa pastor, hindi naman dapat dun sa lay chinemelin. Hindi ko alam tawag chinemelin. Diba? Gets naman natin, kaya lang, leader kasi sila eh. Oo, tama. Kasi kailangan din. Kaya nga itinuturo din yan sa Bible na once ikaw yung maging cause ng pagkakasala na, pananagutan mo yung Hala ka! Kaka-nervous. Kaya nga, hindi ka basta mag-leader. Oo, tama. Kasi hindi ang tawag dyan command responsibility. Parang katulad ng boss sa isang opisina. Once na magkaroon ng issue yung constituents o yung mga tao mo, 'di ba? Responsibilidad mo 'yan. Yes. Kaya kung ikaw yung tipong taong hindi naman ako masyado responsableng tao, ayoko nung sa akin itinuturo kahit hindi ko naman kasalanan. Hindi yan para sa iyo. Correct, kasi paging mag-leader ka ng isang religious organization, hindi basta-basta dapat yung buhay mo diyan bukas, open. Kasi pag may makita lang na matitisod yung ibang tao eh. Posibleng ma-turn off. Magkakasala pa talaga. Magkakasala. O di naman kaya, ikaw yung magdadala ng kasalanan sa kanila. Bakit? Sasabihin niya, si pastor nga ganito eh. Di syempre pwede ko din gawin. Correct, di ba? Kakaloka. Naalala ko lang yung dati yung kwento ni Kajot. Yung pastor sa dati niyang religion. Hoy, ikaw nagsabi niya na. Hindi ko kwento yun sa akin. Hindi ko sasabihin ko anong religion na. Kung saan. So nakita niya na nakabarong pa, umiinom. Nag-iinom. Sabi niya, di ba pastor bawal yan? Basta wag mo nila akong gayahin. Ako naman, Jegs, naintindihan ko naman na pare, ng pare, pastor, lahat sila tao lang din. Of course, they make mistakes, diba? Kaya lang parang katulad lang din ng celebrity, influencer, na there are some things na
sana wag publicly gawin. Oo. Hindi ko sinasabing Ayan. mag-inom kayo na nakatago. Correct. Hindi ko alam kung tama Oo. o mali or whatever, 'di ba? Pero alam nyo na 'yan. Pero mas mahirap kapag publicly mo siyang ginagawa Yes, oo. Kasi parang nakakalungkot. Tinitingala ka, tinitingnan Tinitingala, ka kasi. correct. Yan. Totoo. So may obligation, kaya hindi basta-basta talaga Totoo yan. Kung si Kajot may ganyan na nakita niya, ang sa akin naman nagve-vape. Oo. Tapos as in bago march siya papunta ng altar. As in nagve-vape. Nagbe-bless yung mga bata sa kanya. Tapos, Nag-vape siya. Totoo. May hugis pa ba yung vape? Ha? Ano naman cross? Charot. Kaya sabi siguro niya okay lang to. Pero para sa akin, again, this is my opinion Para sa akin, off din siya talaga. Kasi parang, Well, pero in fairness, ang galing niya mag-sermon As in talagang, wow, matatouch ka talaga. Pero at one side, pero titingnan mo kasi sa fruits niya eh. Oo, diba? Pero nag-vape ka bago ka pumasok. Parang hindi ko pa nga nakitang mag-alcohol ka diba? Nag-vape ka, diba? Yung parang, ako para sa akin, kung limbawa bata, ako kasi hindi ko siya gagayahin. Kasi alam ko yung, for me, yung negative, as a smoker before, natigil ko na yan. So, hindi na ako babalik. Anong mga klaseng usok yan, Correct. diba? So, pero paano kung limbawa yung mga kabataan na makakita, pag sinabi pag nakita nila, ay si father nga nagve-vape Oh, tama. Ba't ako hindi magve-vape? Correct. Yun yung parang off, di ba? Kasi dapat you walk what you preach eh. Correct, you walk your So, talk. parang nagpipreach ka doon tapos nakikita sa buhay mo iba. Oo. So, may problema tayo Kaya dyan. mas maganda. Houston, we have a problem. Correct! Naku, mahaba usapin ko. Oras natin, 12:39. Ako po kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!